susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi lindo, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba. Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. So tayo pong lahat ay tumayo. Yan. So bago po tayo mag-start, so sa mga kasama po natin online, wag po natin kalimutan na i-share and itag po ang ating mga kamag-anak po para po makapanood ng salita ng Diyos. And dito naman po sa atin sa loob ng church yan. So good morning po sa bawat isa. So welcome po sa ating Sunday service. So handa na po bang magpuri ang lahat sa Panginoon ngayong umaga? Amen. So lahat po tayo, i-ready po natin ang ating mga puso at isipan sa pagpupuri po sa ating Panginoon. Amen. Truly po sa pagpupuri po natin sa ating Panginoon. Ang importante po sa ating Panginoon ay hindi yung kanta lang, kundi maging yung puso po natin. So habang umaawit po ba tayo, kumusta po yung puso natin? Puno po ba ng kagalakan? Puno po ba ng pasasalamat para sa ating Panginoon? Puno po ba ng excitement na muli po mararanasan po natin ng ating Panginoon? Amen? Kaya po sa oras pong ito, let us set our eyes, our focus, maging ang ating puso po sa ating Panginoon. And tunay nga, mabigay natin yung best worship natin sa ating Panginoon sa umagang ito. That's what I long for. A heart that follows hard after thee. A pure heart. That's what I long for. A heart that follows hard after thee. A heart that hides your word, so that sin may not come in. A heart that's undivided, the one who rules and reigns. A heart that beats compassion, that pleases you, my Lord. A sweet aroma of worship that rises to your throne. Oh Lord, we desire for a pure heart that pleases you, Lord. A pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee. A pure heart. A pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard
And this is you, my Lord, a sweet aroma of worship that rises to your throne. Oh, pleasing aroma, sweet aroma of worship that rises to your throne. A sweet aroma before you, Lord. Sweet aroma of worship that rises to your throne. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, oh God. Hallelujah, oh Jesus. We praise you, Lord. We honor you, oh God, in this place, oh God. Oh, we lift up your name, oh God, in this place, oh God. Lord, we welcome your presence, oh God. We welcome your presence, oh Jesus, in this place. Oh, come, Holy Spirit, fill this place, oh God. Fill our hearts, oh God. Fill our mind, oh God, this morning, oh God. Hallelujah. Hallelujah, O God. Panginoon, marami pong salamat, O God, muli sa muling pagkakataon, Panginoon, na dinako mo, Lord God, ang iyong mga anak dito sa lugar na to, O God, upang ikay papurihan, O God, upang ikay sambahin, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa nagdaang linggo, Panginoon, na patuloy mo kaming, O God, pinotektahan, O God, pinagpala, Panginoon, Lord God, at binigyan ng Lord God, ng strength, Panginoon, upang bumangon araw-araw, God. Thank you, O God, sa kalakasan ngayong araw, Panginoon, na yung binigay sa iyong mga anak, O Father God. Lord, ngayong umaga, Panginoon, Lord, truly, O God, we desire, O God, a pure heart, Panginoon. Lord God, a heart, Panginoon, ay may magandang motibo, Panginoon, Lord God. Puso na mapagpasalamat sa iyo, Panginoon. Puso na hindi nagrereklamo, Panginoon. Lord, we desire it, O Panginoon. Lord, I pray, O Panginoon, na ibigay mo, Lord God, yung desire ng mga anak mo ngayong umaga, Panginoon, as we hear your word, O God. Lord, through your man, O God, Lord, I pray, Panginoon, give him the knowledge, wisdom, and understanding, Panginoon, that we may receive, O God, your word, O God. And Lord, I pray, O Father God, sa mga makikinig, Panginoon, gawin mo kaming matabang lupa, Panginoon. Lupang maganda, Lord God. Lupang mataba, Panginoon, upang mapagtamnan ng iyong salita, Panginoon, na ma-receive namin to, Lord God, ng may puso't kagalakan, Panginoon, na hindi kami, Lord God, na hindi namin tatanggapin ito, Panginoon, kundi, Lord God, buong puso namin tatanggapin ang iyong salita, Panginoon. Masakit man ito at hindi maganda sa aming paningin, Panginoon, Lord, but kung ito yung way mo, Lord God, na tuturuan mo ang bawat isa, Lord God, Lord, I pray, O God, na i-desire ng bawat isa, Lord God, ang puso, Panginoon, na mapagtatamnan ng iyong salita, O Father God. We thank you, O God, this morning, Panginoon, maging sa aming pagpupuri ngayong umaga, Panginoon. Kayo po ang maitaas, O God. Kayo po ang maluwalhati, Panginoon. At walang ibang tao, walang ibang pangalan, Panginoon, ang maitaas, kundi ikaw, Panginoon, Lord. Hallelujah, O God. We praise you, O God. We honor you this morning, O God, in Jesus' name. Amen and amen. Amen. Muli po, isang maganda at pagpagpalang umaga po sa bawat isa. Muli, tayo po ay narito upang magbigay na ating pong mga papuri, ating pong pagsamba sa ating Panginoon. Amen? So patuloy po tayong magpasalamat dahil po tunay nga mayroon pong Diyos na nagmamahal sa bawat isa po sa atin. Amen? And we will sing and we will dance para po sa ating Diyos. Amen. Above all things, His love endures forever. Sing praise, sing praise. Mighty hand and outstretched arms, His love endures forever. For the life that's been reborn, His love endures forever. Sing praise, sing praise.
setting sun. His love endures forever. By the grace of God we will carry on. His love endures forever. We will sing praise, sing praise. Oh, lift up your praise unto the Lord. Sing praise, sing praise, sing praise. Forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever change. Forever. Forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever. Forever. Whoa. God is with us forever, forever, forever. Come on, let's praise. Faithfulness, oh God, you wrestle with the sinner's heart. You lead us by still waters into mercy, and nothing can keep us apart. So your people, remember your children, remember your promise, oh God. Your grace is enough, your grace is, oh, we will sing your praise is enough for me. Great is your love and justice, God. You use the weak to lead the strong. You lead us in the song of your salvation, and all your people sing along. So your people, remember your children, remember your promise.
Your grace is enough for me. Sing your grace. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. For me. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Sing your grace. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Your grace is enough. Heaven reaching down to us. Your grace is enough for me. Your grace is enough. I am covered in your love. Your grace is enough for me. For me. Grace is enough for me. Thank you for your love. Thank you for your grace, oh Jesus. Oh yes, Lord. Lord, once again, we thank you for your grace. We thank you for your love. And your grace is enough for us, Lord. Lord, patuloy kaming aawit sa iyo, Panginoon, sa umagang ito. Patuloy kaming magpapasalamat, O Diyos, sa lahat, Panginoon, ng ginagawa mo sa aming buhay. Lord, alam mo, Panginoon, ang sitwasyon ng bawat isa sa amin, Lord God. Yung iba pagod. Yung iba may problemang dinadala, Panginoon. But still, your grace is enough. Your love is enough, Lord. Thank you, Jesus, for the strength. Thank you for your love, Lord. Lord, patuloy kaming narito sa iyong harapan. Patuloy kaming sasamba, Panginoon, sa iyong pangalan. How we worship you, we worship you.
deserve the glory. Come on, church. Pour out your hearts and worship Him. You're worthy of it all. You're worthy of it. You're worthy of it all. Far from you are all things. To you are all things. You deserve the glory. Lord, I worship you. Come on, let's worship the name of Jesus. I worship. Lord, we worship you. Lord, I worship you. I worship for your name. For your name is holy, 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 holy. For your name is holy, holy. Come on, we will declare His name is holy. For your name is holy. Sing it. Holy, holy Lord. Lord, I worship you. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship you. I worship you. For your name is holy, holy, for your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, Glory to your name. Oh, we thank you, Jesus. You are holy. Oh, you are holy. Lord, we declare that you are a holy God. There is no other name like Jesus. Lord, we continue to lift your name on high. Lord, we humble ourselves down before you. Lord, we need you in our lives. Lord, and we will worship you in spirit and in truth. With all of our hearts, Lord.
once again, church. Come on, let's worship the name of Jesus. Lord, I worship you. Oh, we worship you. I worship. Sing it again. Lord, I worship you. I worship you. For your name is holy, holy, Lord. For your name, Jesus, for your name is holy, holy, Lord. For your name, for your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, holy, Lord. Oh, yes, Lord. You are holy God. And we praise you, Jesus. Lord, muli maraming salamat, O Diyos, sa umagang ito. Na muli ang iyong presensya, O Diyos, ay nasa aming kalagitnaan. At kumikilos, Panginoon, sa bawat isa po sa amin. Lord, thank you for touching every hearts of your people sa umaga pong ito, Lord God. Lord, as we listen to your word, kami po, O Diyos, ay handang magpaturo. Handang makinig, Panginoon, sa iyong mga salita sa umagang itong Panginoon. Lord God, let your Holy Spirit, we allow your Holy Spirit to teach us. Lord, and give us knowledge and wisdom, Panginoon, na ang bawat salita na maririnig namin, Panginoon, ay magrema sa aming mga buhay. Dito po, Diyos, ay aming panghahawakan, Panginoon. Thank you, Jesus. And once again, sa iyo ang pinakamataas na pagsamba. For you are a holy God. And we lift your name on high. Ikaw lang, Panginoon, ang malitaas sa aming kalagitnaan sa umagang ito, O Diyos. We thank you, Lord God. We give you the highest praise. We give you the highest worship, for you deserve everything, Lord God. We praise you, we bless you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hello. Amen. I will bless this morning. Amen. So, dadako po tayo sa salita ng Panginoon. Amen. So, bago po tayo magpatuloy, tayo po muna'y dumulog sa panalangin. Salamat po, Ama, sa pagkakataong ito na muli binigay niyo po sa amin, Lord, to study your word, to listen from you. Alam po namin, O Diyos, na ang iyong salita lamang ang siyang makakapagpabago po sa amin. At salamat sa bawat pagkakataon na binibigay po ninyo. At sa umagang ito, amin pong dinudulog ang gawaing ito. Salamat sa iyong banal na spirito
na siya pong malayang kumilos sa aming kalagitnaan. Only your word, only words from you, O God, ay amin pong maipahayag ngayong umagang ito. Salamat po sa pagkakataong ito na muli amin pong maranasan ang pangungusap po ninyo sa bawat isa po sa amin. We honor you, O God. We glorify you. This we ask in Jesus' name. Amen and amen. Amen. So, dadako na po tayo sa salita ng Panginoon. Kanina po tayo po ay nagpuri at nagsamba sa Panginoon sa pamamagitan po ng ating mga awitin. Amen? Through our songs, through our voices, there are many ways kung saan pwede po nating maipahayag ang ating pong papuri at pagsamba sa ating Panginoon. Amen? In everything you do, sabi ng banal na kasulatan, do it for the glory of God. Amen? Are we listening? Amen? Sabi doon, in everything we do, either you eat, you drink, amen? Do it for the glory of God. Amen? Kasi kung meron tayong thoughts na ganon, malalayo tayo sa gawain na hindi naaayon sa salita ng Diyos. Amen? Do it for the glory of God. Amen? Kung nangupit ka sa pitaka ng magulang mo, are you doing it for the glory of God? Amen? May kausap po ba ako? If you cheat, there are many ways paano tayo mag-cheat. Kung may asawa ka, you cheat your husband or you cheat your wife. Amen? Kung mag-aaral ka, alam niyo na ibig sabihin ng cheating. Amen? Sabi doon, do it for the glory of God. Ibig sabihin, meron tayong warning. May babala. Amen po ba? In order for us to walk in accordance to God's will. Amen? Gusto po ba natin pagpalayan ng Panginoon? Ang pagpapala ng Diyos is freely given to us, but it's up to us how to experience it. Amen po ba? Kasi kahit gusto ng Diyos pagpalain po tayo, if we ourselves do not want to be blessed by God, ibig sabihin you are not walking in accordance to God's word, how can you experience the fullness of God's blessing be upon your life? Amen. Amen po ba? Amen. Ibig sabihin, meron po tayong bahagi. Amen? Amen? Meron tayong kailangan gawin. Hindi po pwede na binigay na sa iyo ng Diyos and then sa ating part, wala po tayong dapat gawin. Meron po tayong kinakailangan gawin. Sabi doon, sa Joshua 1:8, let's flash it for a while, Brother Henrik. Joshua 1:8. Gusto ko lamang po makita po natin na merong tayong bahagi. In order for us to experience the fullness of God's blessing, God's love sa buhay po natin. This book of the law shall not depart out of your mouth. Book of the law means the word of God. But you shall meditate on it day and night. Amen? Meditate in it day and night. That you may observe to do according to all that is written in it. Because we cannot observe to do everything written in it if we are not meditating the Word of God. May sense po ba yung salita ng Diyos? Amen? Sabi doon, for then, after we meditate the Word of God, after we observe everything that is written in it, then you shall make thy way prosperous, and then you shall have good success. You cannot experience good success, you can never be prosperous if it is not in accordance to God's will. Sabi doon, good success. Because there are always bad success. Tama po ba? Nagtagumpay ka because you cheat. Nagtagumpay ka because you corrupt those things. Amen? Talamak sa gobyerno natin na corruption. That's bad success. Nagtagumpay nga sila, but in a wrong way. Amen? Kaya lahat po tayo may bahagi.
if you want to experience the fullness of God's manifestation in your life, we have a big role to play. Amen po ba? Meron tayong bahagi. Hindi lang sa Diyos lahat. Amen? Kung sa Diyos mo inaasa lahat, you better go home. Uwi ka na lang sa langit. Amen po ba? Am I talking sense? Amen? So, pag-aralan po natin ngayong umagang ito, still, the purity. About purity, because for the month of March, about pureness, about purity po ang ating pag-usapan. Purity or pure heart in God's presence. So, na-discuss ko din po pahapyaw ito nung Wednesday, but the Lord directed me to still share this word. Especially po nung mga wala nung Wednesday. Kanina po nag-awitan po tayo. We give glory to God through our songs, through our worship, through our singing, through our dancing. Nagtatanong po ba tayo, why is there singing of songs? Why is there dancing prior to the Word of God? Nag-cross na ba sa mind natin yung mga katanungan yon? Bakit ba may awitan? Awitan sa bawat pagdalo ko ng gawain. Bakit kailangan tayo umawit? Bakit tayo kailangan sumayaw? Ba't may pagsasayaw? Why is there singing of songs prior to the Word of God in a service? Ito po, worship service is to prepare the soil of our heart for the entrance of the seed. Ano ba yung seed na yon? It is the Word of God. We know that the seed is considered the Word of God. Amen po ba? Pag ang buto na yan, itinanim sa bawat puso ng tao, kahit gaano man kasama ang taong yan, once he accepted the seed, it will germinate, it will grow. At pag nagkaroon na ng growth, magkakaroon ng manifestation sa buhay ng tao na yan. Amen? Bakit kinakailangan tayo umawit sa Panginoon bago ang pag-share ng salita ng Diyos? There are many Christians, there are many believers do not understand bakit merong pag-aawitan. Kaya nga they come, or they came, late. Bakit? Ang thoughts nila, praise and worship pa lang naman. Marami po akong beses na nakarinig ng ganyan. It's not because I am part of the worship team, but because it has something to do, or it has an important part in our worship service. Amen? Bakit tayo nag-aawitan? Bakit tayo may pagpupuri at pagsamba through songs? Hindi siya palamuti for every service. Amen po ba? Hindi siya palamuti o ritual na nakagawian natin sa religion man at nung born again tayo, ganun pa rin, may awitan pa din. Hindi po. Because, biblically speaking, spiritually speaking, it is a preparation for each and everyone's heart to be cultivated. Amen? Because in the process, in the process ng pagpupuri natin sa Panginoon, nakukultivate yung mga puso ng tao. Amen? Bakit po mahirap minsan i-share ang salita ng Diyos sa mga tao? Because hearts of the people are dry. Tigang. Throughout the week, di ba? Nakaranas tayong pagsubok, nakaranas tayong iba't ibang problema. May mga persecution, may mga condemnation. Hindi ka ba naman talaga madadry? Tama po ba? Kaya nga we come here in the church to revive ourselves, para mabuhay muli, para magkaroon ng sigla muli. Amen? Pero may process. Amen po ba? May process. Worship service is to prepare the soil, the hearts of the people, for the entrance of the seed. Para mas mapadali yung pag-share ng salita ng Diyos, we have to glorify God first. We have to worship Him first. We have to give Him praise first. Amen? In reality, di po ba, sa pagtatanim, before the
the farmer will plant the seed, anong ginagawa po ng farmer? Anong ginagawa ng farmer? He has to prepare the land first. Tama po ba? At yung farmer na yan, matagal na panahon ang pagpe-prepare, hindi lang isang araw. Especially kung palay ang itatanim. Tama po ba? Papatubigan mo yan hanggang pag lumambot, saka mo na naman bubungkalin, tapos papatagin mo pa yung putik niyan. You have to put fertilizer first. Tama po ba? Sa mga nakaranas po magtanim. Amen? Before the farmer will plant the seed. Same holds true with the Word of God. Hindi po pwede rin salita ng Diyos, you just plant the seed. Plant the seed. There are so many kinds of soil based on the Word of God. Amen? Maraming klase ng puso. Tatanungin po natin, ano yung kinalaman niyan dun sa ginagawa natin? Principle of plowing. Ito po, biblical po yung pinag-aaralan natin. Principle of plowing. Yung prinsipyo ng what do you mean by plow? Pagbubungkal, pagpiprepare ng lupa, the land preparation. Una-una, to live in God's presence is to be plowed. To live in God's presence is to be plowed. Saan po yan? Sa Micah chapter 3, verse 12. So may kinalaman pa rin po ito sa pure heart in God's presence. Therefore, because of you, Zion shall be plowed like a field. Jerusalem shall become heaps of ruins, and the mountain of the temple like the bare hills of the forest. Sa Tagalog, sabi po rito, kaya dahil sa inyo ang Zion ay bubungkalin. Tulad ng isang bukirin, magiging isang bunton ng gumuhong bato ang Jerusalem. At ang burol na kinatatayuan ng templo'y magiging gubat. To live in God's presence is to be plowed. Lahat po tayo na pupasok sa presensya ng Diyos, we have to be plowed first. Amen? Magpabungkal ka muna. Amen? Para yung seed na matatanggap mo, it will grow freely. Amen? Dahil po yung sa mga puso ng tao, di ba sabi dun sa New Testament, there are so many kinds of soil. Amen? Pero saan lang ba nagkakaroon ng magandang pagtubo ng buto? Di po ba? Sa good soil. Amen po ba? This morning, mga kapatid, let's prepare our hearts, our soil, to be a good soil. Amen? Para tamnan ng salita ng Diyos. Because only in the Word of God where we are changed. Sa salita lamang po ng Diyos tayo mababago. Our needs are met in the presence of God. To live in God's presence is to be plowed. Eh, ano naman kinalaman yan sa pag-aawitan natin? Maaari niyo pong itanong. Pangalawa po, praise flows. Ang pagpupuri daw natin sa Diyos ay pagbubungkal. Maaaring gamitin natin yan to cultivate our hearts. Sabi po dito sa Hosea 10:11-12, Ephraim is a trained heifer that loves the threshed grain, but I harnessed her fair neck. I will make Ephraim plow, I pull a plow, Judah shall plow, Jacob shall break his clods. Verse 12, sow for yourselves righteousness, reap in mercy, break up your fallow ground, for it is time to seek the Lord till He comes and rains righteousness on you. Tingnan po natin sa Tagalog. Ang Ephraim ay parang dumalagang baka ng nasanay at mahilig sa gawang pagkiik. Ngunit ngayon isisingkaw ko na siya. Ang Juda ang dapat humila ng araro at ang Israel naman ang hihila ng suyod. Maghasik kayo ng katwiran at mag-aani kayo ng tapat na pag-ibig. Bungkalin ninyong muli ang napabayaang lupa sapagkat
Panahon na upang hanapin natin si Yahweh, lalapit siya sa inyo at pauulanan kayo ng pagpapala. Our responsibility is to prepare the ground. Responsibility po natin yan, to cultivate our hearts. Amen? It's our responsibility to cultivate, to fertilize, to prepare the land, to break up the fallow ground and sow sa katamnan. And ito naman po yung responsibility ng Diyos. God's responsibility will come as the rain and put sunshine on it. Amen? Ang responsibility daw natin, ng isang farmer, ang responsibility ng farmer is to cultivate, to prepare the land. Tama po ba? Hindi naman ang Diyos ang magtatanim eh. Amen? It's God who will put rain. Siya ang magpapaulan. Pero ang responsibility ng farmer ay to prepare the land to plant the seed. And then the seed will germinate, the seed will grow. Sino nagpapalago? Ang Diyos. Same holds true po sa atin po sa gawain. Every Sunday, every Wednesday, every time we come to Him, it's our responsibility that our hearts should be prepared first. Responsibilidad po natin na ihanda muna yung sarili mo. Amen? This morning, ano ba yung driving force natin? Bakit ka pumunta ngayong gawain na ito? What is your driving force? Dahil ba pinilit ka ng nanay mo? Dahil ba pinilit ka ng kapitbahay mo? Dahil ba sa kung anumang dahilan? What's your driving force? Dahil ba may problema? Lord, may bayaran bukas. Attend ako para, ano yan? Amen? Sometimes God used the circumstances in order for us to refocus our eyes to Him. Tama po ba? Minsan, hinahayaan ng Diyos na ma-refocus tayo. Anong ginagamit niya? Problema. Amen? Minsan, gumagamit ang Diyos ng pagpapalo para bago niya ibigay ang pagpapala. Amen? Tama po ba? Kasi po, ang tao, instinct sa tao na may pride. Instinct sa tao na may sariling kaisipan. Instinct sa tao na ayaw susunod. That's the nature of man. Kaya nga nagkaroon ng fall of man. Our responsibility is to prepare the ground. God's responsibility will come as the rain and puts sunshine on it. Amen? Ano pong sabi sa 1 Corinthians 3 verse 6? Tignan po natin. 1 Corinthians chapter 3 verse 6. Yun po yung role natin whenever we come here. Kaya nga po, yung pag-aawitan natin, pagsamba natin sa Diyos, merong dahilan yan bakit nilalagay sa bawat gawain. In order for us to be prepared before the Word will delivered. I have planted, sabi po ng Apostol Pablo, Apollos watered, but God gave the increase. Ang Diyos ang nagpapalago. Amen? Pero kaninong responsibility ang magtanim? Sa tao. Kaninong responsibility ang magdilig? Sa tao. Pero anong responsibility ng Diyos? Nagpapalago. Amen? Same holds true sa atin po every Sunday after Sunday, devotion time. It's our responsibility that we must prepare ourselves. Do not just come in the church without being prepared. Amen? Huwag kang pupunta sa iglesia na dahil ritual, dahil nakaugalian, dahil Sunday. What's your driving force? Ano yung nag-udyok sa'yo para pumunta sa gawain? Amen? Mas maganda sa isang magulang. Sino po mga magulang dito? Amen? Mas maganda sa mga magulang na lalapit sa iyo ang anak mo, not because may hihilingin. Tama po ba? Mas masarap pakinggan. Kundi maglalambing lang and say, I love you, na-miss kita. Tama po ba? Yung panganay ko po si Aziel, ganun eh. Daddy, miss ka ni Kuya. Wala namang hihingin. Basta sinabi lang niya, miss ka ni Kuya, hanap ka ni Kuya. Sabi niya. Diba? Lalapit yun, sasabihin sa akin, Daddy, I love you. Diba? Mas masarap pakinggan bilang mga magulang
na hindi lumalapit ang anak mo dahil sa anumang pangangailangan. Tama po? Kasi alam naman ng magulang yung pangangailangan ng anak. Amen? Same holds true with our God. Alam ng Diyos yung pangangailangan natin. Pero anong kailangan niya sa atin? The fellowship. He needs our fellowship. He needs our communion. He needs our intimacy to Him. Amen? Hindi ka lumalapit sa Diyos because you have problems. Hindi ka lang lumalapit sa Diyos dahil marami kang bayarin bukas. Amen? O may sakit ka ngayon. Amen? Kaya ka lumalapit sa Diyos. It's because you love God the most. Amen? When God uses us mightily, He will first purify us. Kaya yun po yung role natin. Yun po yung role bakit may awitan sa loob ng iglesia. Hindi po siya palamuti. Amen? Na we have to go first sa iglesia na may expectation ka sa Panginoon. Amen? Ibig sabihin, nakaprepare ka na. Lord, this is my expectation from you. Kaya nga po, do not come in the church without expectation. Do not come in the church without preparation. Bakit? If you are not prepared to receive the word, you will just reject the word. Amen. May sense po ba yung sinasabi ko? Kasi kung di prepare yung puso mo to receive the word, tigang yung puso mo, definitely the seed will not grow. Tama po ba? Hindi tutubo yung seed. Because our hearts are not prepared. Amen? Kaya nga po, we have to prepare first before coming to church. Ano ba expectation mo sa Diyos? You come to church with expectation. Hindi dahil porke Sunday. Tanungin mo yung nasa religion. Saan ka galing? Nagsimba. Anong salita ng homily? Hindi masagot. Yung pala, nasa labas lang. Simbang labas. Amen? Basta masabi nagsimba. Galing po ba tayo sa ganun? Amen? Dahil punong-puno na iglesia, nasa labas. Pag tinanong mo anong mensahe, wala, hindi masagot. Amen? We have to be expectant before God. When God will use us mightily, He will purify us, He will consecrate us, He will set us apart. Ihihiwalay ka muna. Amen? He will purify. Bago gamitin ang isang bagay, kailangan linisin muna. Kahit naman po sa pagkain natin eh. Tama po ba? Bago mo gamitin yung plato, yung pinggan, situate na malinis. Tama po ba? Dahil wala isa man sa atin na may gusto na gamitin yung pinggan na yan, pinagkainan mo pa ng isang araw. Tama po? Amen? Same holds true po dito po sa mga buhay po ng mga personalities sa Bible. Si Paul, sa road on Damascus, before siya naging Pablo, pangalan niya po is Saul, di po ba? Prepare muna siya ng Diyos before siya ginamit. Tingnan po natin panandalian dito po sa Joshua chapter 3 verse 5. Joshua 3 verse 5. And Joshua said unto the people, Sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you. Before God will do wonders, He will first consecrate us. You want to experience wonders coming from God? Kailangan ma-consecrate muna po tayo. Kailangan maihiwalay muna po tayo. Mai-set apart muna po tayo. Sabi po dito sa Psalms 24, verse 3 to 6. Ito po yung main text po natin. Psalms 24, verses 3 to 6. Who may ascend into the hill of the Lord, or who may stand in His holy place? Hill of the Lord pertains to the presence of God.
Amen? Holy place means the presence of God. Sabi dito, he who has clean hands and a pure heart. Sino daw yung makakapanatili sa burol ng Diyos o sa presensya ng Diyos? Sa verse 4, sabi doon, siya na may malinis at dalisay na puso. Lahat po tayo nais pumasok sa presensya ng Diyos. Amen po ba? Ang tanong is, are we ready to cater the presence of God? Are we ready to receive the presence of God? Because sabi dito, he who has clean hands and a pure heart. So, we have to ask ourselves, am I ready? Am I pure? Pure ba ako to receive the presence of God? Sa isang laboratory, mga kapatid, hindi ka basta-basta pwedeng pumasok pag galing ka sa labas. Tama po ba? Kami po napagalitan sa ganyan. Pumasok kami sa isang laboratory without proper cleansing, napagalitan kami ng supervisor sa loob. Bakit? Sabi niya, kasi meron kang dalang bakterya sa labas. At pag pinasok mo sa laboratory, it will contaminate yung lugar. Tama po? Same holds true in the presence of God. We are sinful. Tama po ba? We are sinful. Makasalanan tayong lahat. And in order for us to be used by God, we have to be sanctified first. Magpalinis ka muna. Because God is holy and we should be holy. Ang Diyos ay banal at ikaw makasalanan. Hindi pwede banal makasalanan magsama. Tama po ba? Pero magagawa po natin yan if we are willing to be sanctified. We are willing to be cleansed. Magpapalinis muna tayo. He who has a clean hands and a pure heart, who has not lifted up his soul to an idol, nor sworn deceitfully. Idol means hindi lang yung nakikita natin sa simbahan. Amen po ba? Maaring yung anak mo, maaring yung asawa mo, o maaring bagay that stands between you and God can be considered an idol. Cellphone. Instead of meditating the Word of God, instead of going first in the presence of God, paggising, anong unang kuha? Cellphone. Baka may message nung gabi. Baka may missed call nung gabi. Tama po ba? May sense po ba yung sinasabi ko? Amen? That can be considered an idol, yung mga bagay-bagay na yan. At maaari yung anak natin, maaari yung asawa natin, na nagiging alibay natin sila in order for us not to fulfill the mandate of God in our lives. Amen? Amen po ba? Those things or those person can be an idol. Hindi lamang po yung image na nakikita natin. He shall receive blessing from the Lord and righteousness from the God of his salvation. This is Jacob, the generation of those who seek him, who seek your face. Psalms 15 verses 1 to 5, same passage. Who may abide in your tabernacle, sabi dito. Who may dwell in your holy hill. Nais po natin mag-dwell sa presence ng Diyos. Amen po ba? Talagang ramdam natin presence ng Diyos, lalong-lalo na kung may problema eh. Tama po ba? Amen? O ako lang po yung nakakaranas noon. Pero mas masarap mag-dwell sa presence ng Lord, ignoring those things. Amen? And just enjoying the presence of God. Sabi dito, who may abide? Sino daw yung makakatagal, makakanatili sa presensya ng Diyos? Who may dwell in your holy hill? Nasagot po ng psalmist, nasa verse 2. He who walks uprightly. Are you walking uprightly before God? In order for you to abide in the tabernacle, you must walk uprightly. Walk in accordance to God's will. Works righteousness and speaks the truth in his heart. He who does not backbite with his tongue, nor does evil to his neighbor, nor does he take up a reproach against
his friend. Ito pong sinasabi, nor does evil to his neighbor, it doesn't mean naman that you will compromise yourself. Sige na, para hindi masira relasyon natin, papayag na ako dun sa gusto mo, pero wala naman sa salita ng Diyos. Ibig sabihin, baliko naman. It doesn't mean that you will compromise. Ano sabi ng banal na kasulatan? Be gentle as a dove and be wise as a serpent. You have to use wisdom. Amen? Hindi basta-basta papayag ka lang ng papayag para lang hindi masira ang relasyon ninyo magkaibigan, mag-anak. You will just give in. Hindi po yun ang ibig sabihin. Nor does evil to his neighbor, nor does he take up a reproach against his friend. In whose eyes a vile person is despised, but he honors those who fear the Lord. He who swears to his own hurt and does not change. And verse 5, he who does not put out his money at usury, nor does he take a bribe against the innocent. He who does these things shall never be moved. Pero I just want to concentrate dito po sa verse 2. He who walks uprightly and works righteousness. Sa unang passage naman po kanina, sabi naman po kanina sa verse 4, he who does clean hands and a pure heart. Sa pagpasok po natin sa presence ng Diyos, see to it that we have those characteristics. Amen po ba? Meron ka dapat ganong karakteristik na dala-dala sa pagpasok mo sa presensya ng Diyos. Halimbawa po natin, kunin po natin yung halimbawa, yung ginagawa po nila on the Old Testament. Ang tanong po natin, Old Testament na yan, ano mang kinalaman yan sa New Testament at sa panahon ngayon? Sabi po ng banal na kasulatan, especially the Lord Jesus Christ, I did not came to abolish the law, but to fulfill it. So, ibig sabihin, may kinalaman pa rin yan sa panahon natin ngayon. Amen? May practice po ang mga Levites, specifically the high priest, the priest during those days, sa pagpasok po sa presence ng Diyos, the tabernacle. Pakita natin, Goy. That's the tabernacle. May instruction kasi ang Diyos in the Old Testament that nung paglabas nila sa Egypt, sabi ng Diyos kay Moses to build a tabernacle. Ibig sabihin, the sanctuary. Sa panahon natin ngayon, the church building. Ang instruction ng Diyos kay Moses, magtayo ka ng tabernacle kasi doon ko kayo katatagpuin. Amen? Nakita po natin yung nature ng Diyos. The nature of God wants us to have communion with Him. Yun ang nature ng Diyos. Yun ang nature ng Ama. Same holds true sa atin mga tatay at mga magulang dito po sa mundo. Tama po ba? Gusto natin, nakakasalamuhan natin, nakakausap natin, nakakapag-communicate tayo sa pamilya natin. Ganon din po ang Diyos. The tabernacle. Dito po, nagtatagpo ang Diyos at ang tao. Okay? It is made up of tent. Bakit? It's because they go from one place to another. Kasi yun ang ginagawa ng mga Israelites during that time. Kasi they have to go to the promised land. Okay? So mag-focus po tayo dito sa mga furnitures na makikita po natin sa or the kasangkapan na makikita po natin sa Old Testament, specifically dito po sa tabernacle. Dito po sa outer courtyard, ibig sabihin sa labas po ng tent, makikita po natin dyan the altar of burnt offerings. Just listen to this passages, just listen to this message because it has something to do with our modern times. Amen? Hindi lang siya dun sa Old Testament na kwento-kwento lang. Amen? Dito makikita natin the altar of burnt offerings. Diyan sinusunog yung hayop. Kasi required sa kanila to bring an offering. At yung offering na yan, hindi yan basta-basta offering. Ang sabi ng banal na kasulatan, dapat walang kapansanan. Pure.
dapat first class. Sa pagdalo natin sa bawat gawain sa iglesia, are we bringing our offering to Him first class or second class? Amen? Diyan kinakatay yung hayop, tapos inihihiwala yung dugo, may lalagyan dyan na nakikita natin. Okay? So basically, pag nagkatay, nagpatay ng hayop, madumi, duguan. Tama po ba? Kasi magpupumiglas yung hayop, lalaban yung hayop. So bago sila pumasok sa holy place, dito na po tayo sa main building. Imagine yourself sa panahon na yon. Papasok tayo ngayon sa holy place. Paki-magnify, Goy, sa holy place. That's the holy place, the main tent. Okay? Before sila papasok sa holy place, yung mga Levites, they have to wash themselves first dito po sa labas sa pamamagitan ng laver or the basin. Laver, pakita natin laver. The circle object. Yan. Okay? Dahil marumi ang kamay, dahil nagkatay sila ng hayop, before they will enter the holy place, they have to wash themselves first. Amen? Napipicture po natin, na-imagine natin. Kaya nga sa pagpasok natin sa presensya ng Diyos, sa tabernacle ng God, sa sanctuary, the church, see to it that you should be clean. Malinis ka dapat. Wash yourselves first. Old Testament pertains to the outward appearance. New Testament in our modern time pertains to the inward. Okay? Ng mga bagay-bagay sa buhay natin. Nakuha po natin? Before they will enter the holy place, they have to wash themselves first. Kaya ngayon pagpasok sa presence ng God, hindi siya basta-basta without the proper gesture na dapat natin gawin. Amen? Sometimes we cannot cater the presence of God because the process ay mali. Minsan, hindi natin nakikater ang presence ng Diyos. It's because we are not prepared. We are not cleansed. Tama po ba? Bakit parang yung prayer ko hanggang dyan lang? Bakit parang yung pag-awit ko hanggang dyan lang? Maybe because you are not prepared to cater the presence of God. You are not ready to meet Him. Kuha po natin. Halimbawa, si President Duterte pupunta rito. Sabi niya, sa July o sa June, bago ako magtapos ng termino ko, dalaw ako dyan sa church ninyo. Baka ngayon pa lang, nagpe-prepare na tayo. Tama po ba? Bakit? Hindi basta-basta yun pupunta. May sense po ba? Same holds true with the presence of God. Mimit natin siya, the King of Kings, the Lord of Lords, the Maker of heaven and earth, and then there you are not prepared. How can you cater the presence of God if you are not prepared? Nakuha po natin. Kaya nga we have to be prepared. We have to be prepared. Natatang twist ako. So pagpasok dyan sa holy place, nandyan yung kasangkapan muli na ginagamit. By the way, sa outer courtyard, it's the sun that gives light. Pagpasok natin sa main tent, nandyan ang menorah. Yan. Kita po natin sa side na to, the candlestick, the golden lampstand. Sa Old Testament, ginagamit po yan to give light sa lugar. Kasi walang bintana. Okay? Sa outer courtyard, it's the sun that gives light. At lahat ng mga kasangkapan na makikita po natin dito, it all points out to the Lord Jesus Christ. Amen? Lahat yan. Although hindi binanggit ang pangalan, but the characteristic points out to the Lord Jesus Christ. Altar of burnt offerings, balikan natin. Anong pagkakasabi doon? He is the ultimate sacrifice for our sin. Amen po ba? Ano sabi ng banal na kasulatan? Behold, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Makasalanan tayo and yet
God redeemed us. Laver. Nakaturo ulit yan sa ating Panginoong Yesus. Diba? The Lord Jesus Christ cleanses us from all our sins, from all our unrighteousness. Makasalanan ka man, ikaw man yung pinakamakasalanan sa mundo, ask for the Lord Jesus Christ to cleanse you. Amen? Balikan po natin tong menorah. Sabi ng banal na kasulatan that He is the light of this world. The Lord Jesus Christ is the light of this world. Tama po ba? And then, meron pa po ulit dito sa kabilang banda, on the right side, the table of shewbread. Sa bandang taas. The table of shewbread speaks also, okay, the table of shewbread was a stand. Yan. Was a stand on which the offerings were placed. Always in God's presence, on the table were 12 loaves of bread representing the 12 tribes. Tinutukoy po ulit dito the Lord Jesus Christ because Jesus is the bread of life. Sabi po sa John 6:35, and Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger. And he who believes in me shall never thirst. Meron ka mang pinakamagandang bagay dito sa mundong ito. You have the most precious things in this world. It is not enough to fulfill you. Tama po ba? Remember Steve Jobs, yung creator ng Apple? Sabi niya, narating ko na yung rurok ng tagumpay. And yet sabi niya, may kulang pa din sa akin. Amen? Because there's something in our hearts that God can fill. There's a vacuum in our hearts, sabi po ng isang philosopher, that only God can fill. Ikaw na yung pinakamayaman, ikaw na yung pinakatanyag, ikaw na yung lahat, o ikaw na lahat, ikaw na. Amen? And yet, sabi doon, hindi ka pwedeng masatisfied sa mga bagay-bagay na yan. Because nag-iwan talaga ang Diyos ng puwang sa tao na siya lamang ang makakapagpuno. Amen? Bakit yung iba wala namang karangyaan sa buhay pero sobrang saya? Iba naman, napakayaman na and yet takot na takot sa buhay. What's the difference? It's only God can fill. Amen? Kaya hindi garantiya, ikaw pinakamayaman, ikaw tanyag, ikaw nang meron lahat, and yet masaya ka. Hindi po yan garantiya. Amen? Only in the presence of God where we are being filled. Next, the altar of incense. Ito po yung pagpasok bago po yung the Holy of Holies. Check natin, Henrik, yung mismong top view. Yan. Nahati po kasi sa tatlo yan. The Holy of Holies, the Holy Place, and then the outer courtyard. Ito po yung paraan nila noon, lugar nila ng pagsasamba sa ating Diyos nung panahon na yun. Nahati sa tatlo. Sa outer courtyard, it's the sun that gives light. And then the holy place, it's the menorah or the golden lampstand that gives light. And then in the Holy of Holies, meron pong partition yan between the Holy of Holies and the holy place. Pero before we proceed, sa partition na yan, meron pong nakatayong furniture, yan, yung square na yan. Ang tawag po natin dyan is the altar of incense. Okay, the altar of incense. Ano pong gamit ng altar of incense? Much smaller than the altar of burnt offerings outside. Parang pareha siya ng burnt offerings sa labas. The incense burned on the altar was perfume. Sa labas, ang sinusunog ay hayop. Pero dito sa altar of incense, ang sinusunog ay sweet-smelling aroma na bagay. Ano po ang sabi din ba na nakasulatan? That Jesus is our mediator. The smoke represents that Jesus is the mediator between God and
man. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan that Jesus is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through Him. Amen? He is our mediator. He is our lawyer. He is our advocate. Makasalanan tayo eh. Pero nandiyan ang Panginoong Yesus to defend us. Amen po ba? Nandiyan ang Panginoong Yesus. Sasabihin ng Panginoong Yesus sa harapan ng Ama, "O, wag mong parusahan yan. Kasi binili ko yan ng aking banal na dugo." Napipicture po natin? Amen? Kaya nga po, whenever we come to the presence of God, see to it that you have Christ. You have the blood of Christ clothed around you. Amen po ba? See to it that you have Christ. It is our only passes in order for us to reach the presence of God. Amen? Sa isang bansa, hindi ka makakapasok doon without your passport. Tama po ba? Ibang bansa naman, may passport ka na, kailangan mo pa ng visa. Sa presence ng Lord, may passport din tayo. Sino? The Lord Jesus Christ. We cannot reach the throne room of God without Jesus Christ in our lives. Kaya nga tanungin mo yung hindi mananampalataya, ano ang experience mo sa Diyos? Hindi nila kayang sagutin. Pag nanalangin ka, sasabihin nila, bakit parang ang lapit-lapit mo sa Diyos? Bakit yung prayer mo, hindi mo minememorize? What's the difference? Because we have passes. Tama po ba? We have the Lord Jesus Christ in our hearts. That's why we come and go in the presence of God. Labas-pasok tayo sa bansa na meron kang visa. Same holds true in the presence of God. At sa likod po niyang altar of incense na yan, may partition. The most sacred part in the tabernacle is the Holy of Holies. Okay? Holy of Holies, merong outer courtyard, holy place, and then the Holy of Holies. Diyan nagdedwell ang presence ng Diyos. Sa labas, it's the sun that gives light. Sa holy place, it's the menorah that gives light. And then the Holy of Holies, it is the presence of God that gives light. Amen? Yung presensya ng Diyos nagbibigay ng liwanag. At may veil diyan, partition. Ano po nangyari nung nabayubay po ang ating Panginoong Hesus sa cross ng Kalbaryo? Pakita natin diyan, Henrik, yung veil. Yan, the veil. Before you can enter the Holy of Holies, you will pass through the veil. Okay? Some scholar says that veil stick measured around 2 inches thick. Okay? Around 2 inches ang kapal ng tela. Alam nila, Brother Rio yan, tsaka Sister Cathy, about tela. Okay? Basically, hindi mo basta-basta mapipilas, mapupunit. Tulad ng ibang tela na pagpunitin mo ng isa, ang tawag doon, kayang-kaya mo ng gano'n. Teteron? Teteron ba tawag doon? Okay? May mga telang gano'n na konting pilas lang and then kayang-kaya mo nang pilasin. Amen? Ito pong veil na to measured around 2 inches thick. At sabi po ng banal na kasulatan, nung nabayubay ang Panginoong Hesus sa cross, the veil was torn from top to bottom. Nakikita natin significance. Hindi siya nabaliwala yung Old Testament. Anong ibig sabihin? Kasi po, dun sa Old Testament, ang Holy of Holies, ang may karapatan lang to enter the Holy of Holies is the high priest. Maraming priest sa panahon na yon, but only the high priest is allowed to enter the Holy of Holies. Amen po ba? Sa buhay po natin, sino ba yung high priest natin? It's the Lord Jesus Christ. At yung veil na yan, napunit from top to bottom. Meaning to say,
hindi na lang yung high priest ang pwedeng pumasok sa Holy of Holies, pwede na po tayong pumasok ang bawat isa sa atin in the throne room of God, pagdala-dala natin our ultimate high priest. Amen? It's the presence of God where we can find peace, where we can find refuge. Kaya yung pagpasok sa presence ng Diyos, may process. Amen po ba? Hindi ka basta-basta papasok without even cleansing yourself, without even doing your part. Kaya minsan, nag-fail tayo to meet Him. Kaya minsan, failed tayo to cater the presence of God because we have not done our part. Amen po ba? Meron po tayong bahagi. The Holy of Holies, okay, it's the presence of God that dwells. At yung high priest na yon, dun sa Old Testament, lagi ko pong tinuturo sa worship team, meron pong tali sa bewang, yung high priest. At meron pong bell sa paa. Bakit? Anong gamit? Very delicate po kasi ang presence ng Diyos sa Holy of Holies. If the high priest is not prepared to meet the presence of God, he will die in the place. Walang ibang pwedeng kumuha ng katawan niya kasi pag pumasok doon, they are not authorized, mamamatay din sila. Remember si Uza nung sa panahon ni David? Remember natin? Ano nangyari? Yung wagon o yung kariton ng hila-hila ng hayop, tumagilid lang naman eh. Tataob na. Anong nangyari? Dahil sa pagmamalasakit, hinawakan para hindi tumumba. Anong nangyari? Namatay yung tao. Bakit? Because he is not authorized to handle the presence of God. Mangyayari ba sa atin ngayon? Hindi. But He will manifest Himself in our behalf, in our midst. Kuha po natin. If you are not prepared to meet God, you cannot experience or you will not experience the manifestation of His presence. Amen? Kaya ang mga tao, ang mga high priest, hihilain na lang yung katawan niya. Kaya may tali. Bakit may bell? Maaaring magtatanong yung mga kasama niya kasi ang mga priest, allowed sila to enter the holy place, but they are not allowed to enter beyond the veil or the Holy of Holies. So, ang gagawin nila, ba't parang di na naririnig yung bell nitong si high priest? Baka namatay na sa loob. Ayaw nilang pasukin yun kasi mamamatay din sila. So, ang gagawin nila, they have to pull the string. Hilain nila yung katawan. Ganun po ka-sensitive ang presence ng Diyos. But sad to say, sa panahon natin ngayon, we neglect the purity of God's presence. We neglect, we tend to, we give time, pero it's not enough time. Amen? Minsan, binibigay lang natin yung tira-tira natin. Yung tirang lakas natin, binibigay natin. Nane-neglect natin the essence, the purity of God's presence. Lahat po yan, at makikita po natin sa Holy of Holies, the Ark of the Covenant. Let's see the Ark of the Covenant, the last thing na makikita natin. Yan. Yan. The Ark of the Covenant, kaisa-isang furniture na nasa loob po ng Holy of Holies. Okay? Dito po sa Ark of the Covenant, yan, meron pong dalawang angel na nasa ibabaw. May cover yan, kasi lalagyan yan. Okay? Yung galing sa labas na dugo, dadalhin ng high priest sa Holy of Holies, dyan po ipapahid yung dugo. Ang tawag natin sa cover na yan is the mercy seat. Bakit mercy seat? Kasi we are being judged by God. Sabi ng Panalang Kasulatan, for the wages of sin is death. Amen? Ang kasalanan, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan.
And without shedding of blood, sabi ng banal na kasulatan, there is no forgiveness of sin. Ano ba yung nasa loob dyan? Ang nasa loob niyan ay the Ten Commandments, yan, the staff or the rod ni Aaron, and then the jar of manna. They are all pointing out to the Lord Jesus Christ. Ten Commandments, Jesus Christ is the fulfillment of the law. Hindi kasi kaya ng tao. Di po ba? Hindi kaya ng tao to fulfill the law. The staff or the rod, anong gamit niyan sa buhay natin? Jesus Christ is our great shepherd. And the jar of manna speaks to the Lord Jesus Christ that He is our bread. He is our daily bread. Okay? So, ibig sabihin, yung dugo na yan, ipapahid sa ibabaw or the mercy seat. Okay? Without the blood, there's no forgiveness of sin. Kaya nga po, every time we come into the presence of God, see to it that you are covered by the blood. Amen po ba? Amen po ba? May kausap po ba ako? Because if you are entering in the presence of God without the blood, ang makikita sa iyo ng Diyos is the Ten Commandments. Your sinful nature ang makikita sa iyo ng Diyos. Amen po? It's the nature na makasalanan tayo. But with the blood of the Lord Jesus Christ, kaya nga pinapahid yan sa ibabaw. Halimbawa, ito po yung mercy seat, nandito po yung Ten Commandments, nandito yung jar of manna, nandito yung staff. Ang makikita ng Diyos is the blood, not the Ten Commandments. Amen po ba? Amen? So, ang makikita ng Diyos is the blood. Same holds true sa buhay po natin. If we do not possess the blood, ang makikita ng Diyos sa atin, the Ten Commandments. And judgment will come. Nakuha po natin. At lahat ng mga furnitures na yan, lahat ng mga kasangkapan na yan, it all points out to the Lord Jesus Christ. Kaya nga po sa pagpasok natin sa presence ng Diyos, see to it, dala-dala mo ang ating Panginoong Yesus. Ano ba ang nature ni Jesus Christ? Blameless. Pure. Kaya nga po, purity or pureness in God's presence. Because God cannot meet us, God cannot manifest Himself, God cannot do wonders in our behalf if we are not pure. Sa anong paraan pwede tayo maging pure? Through the Lord Jesus Christ. Do not enter in the premises of this sanctuary without having Christ in you. Amen. Without having the blood of Christ cloth around you. Papasok tayo sa presence ng Diyos. Amen. Na dala-dala yung dugo ng ating Panginoong Yesus. Without the blood, ang makikita sa atin, the sinful nature, the Ten Commandments. Thou shall not kill, thou shall not commit adultery. And hindi lang naman yan ang mga commandments ng Diyos. Amen? At pag hindi na-fulfill yung commandments, judgment. Pero salamat sa ating Panginoong Yesus that He redeemed us from the curse of the law. Sumpa kasi ang hindi pagsunod sa kautusan. Amen? Pero marami pong Kristiyano hindi po naunawaan the real essence of the blood of Christ. Kaya hindi na-experience the fullness of His presence. Kaya ang para sa kanila, ang pag-aawitan ay awitan lang. Ang pagsasayaw ay pagsasayaw lang. Amen? Pero yan, bahagi yan para makultivate ang puso natin. Bahagi yan na pagpasok sa presensya ng Diyos. At pumasok po, dalawa po kasi ang tabernacle ng Old Testament. The tabernacle of Moses, yan. And then the tabernacle of David. Ang naidagdag lang sa tabernacle of David is singing of hymns, playing of instruments. Kaya yun ang ginagawa natin ngayon. Amen? Kaya po ang pag-aawitan natin, ang pagtutugtog natin, ang pagpupuri natin, hindi yan palamuti.
bago mag-umpisa ang salita ng Diyos. Kuha po natin. It has something to do with our lives. You want to experience the fullness of God's presence? Amen? Gusto po ba natin maranasan yung fullness ng presensya ng Diyos? Ang mga angels, sabi dun sa inawit natin kanina, actually, I think in Revelation yan, and all the saints and angels, anong susunod doon? They bow before your throne. Ganun nila nire-respect ang presence ng Diyos. Amen? Anong kasunod? All the elders cast their crowns. Ikaw man yung pinakatanyag, ikaw man yung pinakamayaman, you have to cast your crown. Ibaba mo yan sa harapan ng Diyos. We are nothing without Him. Amen? Ikaw na yung pinakamatalino, you have to cast your crown before Him. Next, ano sabi doon? Before the Lamb of God. Amen? Before Him. Amen? We want to experience the fullness of His presence. Lay aside those things that hinder you from experiencing the presence of God. Amen? Kaya, marapat lamang po na maintindihan po natin, ano may mga gamit na to? The furnitures, dun sa Old Testament, they all point out to the Lord Jesus Christ. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, especially the Lord Jesus Christ, I did not came to abolish the law of the prophets. Sabi sa Matthew 5:17, do not think that I came to destroy the law or the prophets. I did not come to destroy, but to fulfill. Kasi hindi natin kaya to meet the presence of God. Hindi natin kaya. Kung tayo-tayo lang. That's why we need Him. We need Christ. Pure. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, behold, the Lamb of God, blameless, who takes away the sin of the world. Jesus is blameless. 1 Peter 1:18-19. Knowing that you were not redeemed with corruptible things, like silver or gold, from your aimless conduct received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ. We are not redeemed from corruptible things, but by the precious blood of Christ. Kaya yung blood of Christ na yan, hindi yan basta-basta. Amen? As of a lamb without blemish and without spot, He indeed was foreordained before the foundations of the world, but was manifest in these last times for you. Sa pagpasok natin sa presence ng Diyos, dapat dala mo yung blood of Christ. Amen po ba? You want to really experience the presence of God in your devotion? Bring or cloth around you the blood of Christ. Do not enter without being prepared. Wag kang papasok sa presensya ng Diyos na hindi ka nakaprepare. Amen? Sa Old Testament, namamatay sila. Sa New Testament, hindi man mamamatay ang tao, but you cannot experience. God will not work. God will not manifest Himself. Amen? Sabi po ng banal na kasulatan, 2 or 3 gathered in His name, He is in the midst. Amen? He is in our midst. But aside from His omnipresence, we must desire for His manifest presence. Amen po ba? You want that God will work on you? That's the manifest presence. Lagi ko pong ine-example, ang isang tatay, pag hindi kumikilos sa bahay, hindi nagsasalita sa bahay, parang walang tatay sa bahay, he is only physically present, but he is not manifesting himself in the family. Same holds true in our God. Nandiyan nga ang Diyos, pero kung hindi naman siya mag-manifest, kaya nga, sabi ng banal na kasulatan, do not quench the Holy Spirit. Ang kasama po natin ngayon is the Holy Spirit.
Amen? Sabi doon, do not quench the Holy Spirit. Do not grieve the Holy Spirit. Sa ating conclusion, Isaiah 57 verse 15. For thus says the high and lofty one who inhabits eternity, whose name is holy. I dwell in the high and holy place with him who has a contrite and humble spirit, to revive the spirit of the humble and to revive the heart of the contrite ones. At 1 Samuel 2 verse 2, no one is holy like the Lord, for there is none besides you. Nor is there any rock like our God. God is holy. His presence is holy. Amen? Kaya we have to be prepared. Amen? Kailangan ihanda mo yung sarili mo to meet the King of Kings, to meet the God of the universe. Kung ang presidente nga, dadalaw eh. Sobra na ang preparation eh. How much more to Him? Amen? Minsan, sad to say, maraming mga Kristiyano, pag pumili ng damit, okay na to. Diba? Kaya even our offerings, kung ano yung mabudukot, okay na to. Are we giving the best for Him? May iba pa pong mananampalataya sa sobrang pag-cater nila o paggalang nila sa presensya ng Diyos. Even their tithes and offering, pinaplantya nila. Kasi nahihiya silang ibigay, lukot-lukot. Ganun nila nire-respect yung presence ng Diyos. Pag pupunta ka sa isang event, sa isang handaan, naka-coat and tie, papasok ka ba doon na nakachinelas? O papasok ka doon na naka-coat and tie pero hindi mo plinansya? Hindi siya applicable. Tama po ba? In spirituality, we have to be prepared in meeting our God. Amen? Dapat ganun natin nire-respect yung presensya ng Diyos. Even in our worship to Him, hindi yan palamuti. It's a preparation for us para pagdating ng Word, it will be easy for the Word to penetrate in our hearts, to germinate in our hearts. Kaya pag uwi natin, may pagbabago. Hindi pag uwi natin, we're the same yesterday, today, and forever. Ang Diyos lang yon. Amen? God is the same today, yesterday, today, and forever. 1 Peter 1:15-16, but as He who called you is holy, you also be holy in all your conduct. Be holy in all your conduct. Remind ourselves. Sa workplace natin, sa pag-aaral natin, if we are being reminded of these things, matatakot tayo, mahihiya tayong gumawa ng hindi kaaya-aya sa Diyos. Amen? Be holy. He called you is holy, you also be holy in all your conduct. Because it is written, be holy, for I am holy, sabi ng ating Panginoon. God cannot dwell in sin. He demonstrates us the importance of purity in entering His presence. Amen? You have to be pure in entering His presence. He illustrates it when He offered Jesus Christ. Di po ba? Si Jesus Christ, blameless, walang kasalanan, pure, who is blameless, to die for our sins and redeem us from the curse of the law. Amen? May nakuha po ba tayo this morning? Give importance to the presence of God. Give importance to all parts of the services. Amen? Hindi lang yung pupunta, okay lang yan, praise and worship pa lang naman. No. Ang Diyos natin, He is neither late nor early. Pag ang usapan sa service is 9, He is there. Amen? Nandun na agad ang Diyos natin. Amen? Tayo pong lahat ay tumayo.
May we sing this song, Worthy of It All. God is worthy of all our praises. Amen? And let this song minister to each and every one of us. Amen? Let the message of this song penetrate to each and everyone's heart. Huwag niyo pong intindihin yung iyong katabi. Talk to Him. With eyes closed, kausapin po natin ang Diyos. He yearns for our fellowship with Him. Nagnanais siya. Amen? Yun naman talaga yung pagkakalikha sa atin to have fellowship with Him. Amen? Let's sing this song and meditate on it. Amen. Know the saints and angels, they bow before your throne. Bow your hearts before Him. Know the elders cast their crowns All before the the angels. Let's sing it Lamb again. of God and sing. Know the saints and angels, they bow before your throne. Know the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you are worthy of it all. All our praises. You are worthy of it all. Far from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. All the angels. Let's sing it again. Know the saints and angels, they bow before your throne. Know the elders cast their crowns before the Lamb of God. For the last time, let all the angels. And all the saints and Worship the King angels of Kings. bow before your throne. And all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you are worthy of it all. You are worthy of it all. Far from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. God deserves all the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Far from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Far from you are all things, to you are all things. Day and night, You deserve the glory.
Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. You're worthy of it all. You're worthy of it all. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. For the last time, you are worthy of it all. You're worthy of it all. You are worthy of it all. God deserves all our praises. God deserves all our worship. Worship Him. To you are all things. You deserve the glory. Hallelujah. Truly, O God, that you are worthy of all our praises. You are worthy of all our worship. Lord, we ask for your forgiveness that sometimes we neglect your presence. Sometimes, O God, we do not give importance to your presence. Thank you for reminding us this morning that your presence is enough to change us. Your presence is enough to fulfill us, to fill us. Your presence is enough that needs are met. Thank you for this morning, O God. Salamat po, O Diyos, for sending the Lord Jesus Christ. Thank you for the Lord Jesus Christ as our passes, our passport in entering in your presence. Thank you that we are privileged, that we can come boldly into your throne. Hindi na po kami nangangailangan pa ng isang punong sacerdote for us para katagpuin ka. We can come and meet you sa iyong throne room. Salamat po, O Diyos, sa umagang ito. Truly, your presence dwells in this place. You said in your word, O God, that you inhabit the praises of your people. Salamat po, O God. Lahat ng mga bagay na to, lahat ng aming mga narinig, lahat ng message, O God, na tumimo sa aming puso, magamit po namin, mag-manifest sa buhay po namin. We honor you, we glorify you. In Jesus' name, amen and amen. Makakaupo na po ang bawat isa. Amen? Amen. Sabi po ng banal na kasulatan that He inhabits the praises of His people. Amen? Nananahan daw po ang Diyos sa pagpupuri, pagsamba ng kanyang mga banal. Amen? So, dadako po tayo sa susunod na bahagi po ng gawain. Praise God. Are we blessed? Medyo mahina. Are we blessed? Amen. Tunay nga po, niremind tayo ng Panginoon kung gaano ka-importante na maging ready tayo whenever we enter into His presence. And ganon din po yung nais na ituro ng Panginoon sa atin in terms of giving po natin. So, katulad po ng tanong ni
Pastor Alvi kanina, are we ready to give sa ating Panginoon sa umagang ito? Amen. Yang ready po ba na yan is dahil narinig po natin ang salita or sa bahay pa lang ready na tayo? Or the moment that we receive that blessing, ready na tayo na ibigay sa Panginoon yung nararapat sa Kanya? Amen. Let's desire na the moment po na nare-receive natin yung blessing ng ating Panginoon, nandun na po yung puso natin na ready na ibigay na po yung blessing, yung part na yon, yung portion na yon na nakalaan na po sa ating Panginoon. And once na ready na po yung puso natin, magagawa po natin ang nakasulat po sa 1 Corinthians chapter 9 verse 17. Sabi po dito, each man should give what he has decided in his heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. So ang Panginoon, He loves giving. So lahat ng mga tao, kumbaga pag nagbibigay ang isang tao, napiplease siya. Pero meron pa rin pong tinitignan ng Panginoon sa isang tao na yon pagdating sa pagbibigay niya. So hindi po, pag example, nagbigay ako sa Panginoon, pero hindi maganda yung puso ko, hindi po mapiplease ang Panginoon sa ganon. So ang nais po ng Panginoon is whenever we give, ready po yung puso natin. And once we are ready, we will give na hindi po tayo nag-aalangan, hindi po tayong malulungkot, hindi tayo yung parang manghihinayang na may mawawala sa atin. Kasi alam natin na yung blessing na yon is para sa Panginoon talaga. Yung portion na yon is para sa ating Panginoon talaga. Kaya nga po, di ba, lagi pong binabanggit po dito sa pulpito, yung nare-receive po natin, dapat ma-recognize natin siya if bread ba siya or seed. Kasi if bread, di ba, pag bread, pag sinabing bread, kakainin mo. Pero pag seed, itatanim mo siya. So kung ang natanggap mong blessing is hindi mo siya na-recognize na seed pala siya, pero kinain mo siya dahil akala mo tinapay, di ba? Dadating sa punto na magugutom ka. Sabihin natin, satisfied ka ngayon, nabusog ka, nawala yung gutom mo kasi kinain mo yung bread na yon, pero dadating yung time na magugutom ka. Wala ka nang kakainin. Pero pag yung seed na yon, na-recognize mo na yung blessing na yon is dapat tinanim natin sa ating Panginoon. Di ba? Pag nagtanim po tayo, ano pong maaanin natin? Isang bunga lang po ba? Marami. Kumpul-kumpul, katulad po sa mangga. And dadating po sa point na hindi po tayo mauubusan. Kaya po sa buhay po natin, we have to recognize yung mga blessing na binibigay sa atin ng Panginoon. And once we recognize po na yun ay seed, let us not hesitate na itanim ito sa ating Panginoon, na ibigay sa ating Panginoon. Dahil in His perfect time, lahat po ng pangangailangan natin, di ba, kahit maging wants natin, ibibigay po ng ating Panginoon yan. And sobrang pagpapala ang mararanasan ng bawat isa sa atin. Amen? So, are we excited to receive the blessing sa ating Panginoon? Amen. Kaya maging excited din po tayo sa umagang ito sa pagbibigay ng ating mga kaloob sa ating Panginoon. Kaya po tayo po'y manalangin. Yes, Heavenly Father, thank you, O God, sa umagang ito, O God. Lord, thank you, O God, for reminding us once again, O God, na we have to be prepared, O God, the moment, O God, we receive your blessing, Panginoon. At tunay nga, Panginoon, ihanda namin ang aming puso, O God, sa aming pagbibigay sa iyo, O God. Na tunay nga, O God, mabigay namin, Panginoon, ang karapat-dapat sa iyo, O God, at mabigay namin to ng may kagalakan, O God, at excitement sa aming mga puso, Panginoon. Lord, we continue to lift up to you this monetary blessings, Panginoon, na tunay nga, O God, magamit sa iyong kaluwalhatian for the expansion of your kingdom in blessing your workers and leaders and your pastors, Panginoon. Thank you, O God, dahil sa oras pong ito, sa aming pagbibigay, ikaw po ang mapapurihan, ikaw lamang ang mapaluguran, Panginoon. Sa iyo po ang aming papuri, ang aming pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. Purify my heart, let me be as gold.
choose to be holy, set apart for you, my master, ready to do your will. Cleanse me from within and make me holy. Purify my heart, cleanse me from my sin. Deep within, refiner's fire. My heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my master, ready to do your will. Refiner's fire, my heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my master, ready to do your will, ready to do your will, ready to do your will. Morning, church! Welcome to JBLU News and Events. For our morning programs, morning devotion, Tinig ng Pag-asa, every Monday, Wednesday, and Friday at 9 a.m. at our Facebook page, Jesus Believed Up Church. Dito po natin mapapanood ang mga teachings ng ating pastor mula Mindoro, Pangasinan at Cavite. For our evening programs, Speak Life, every Monday, 7 p.m. Dito po natin mapapanood ang mga testimonies ng bawat isa. Next, patuloy po tayong makinig ng Word of God sa ating midweek service every Wednesday at 7 p.m. And let's soak in the presence of God for our soaking every Friday at 7 p.m. Still at our Facebook page, Jesus Believed Up Church. For our online gatherings, JBLU leaders and workers, spiritual feeding every Tuesday, 8 p.m. Discipleship training. We have discipleship training catered to different age groups. Kids headed by Sister Clyde, ages 3 to 12, every Sunday at 6 p.m. Youth headed by Sister Hylene, ages 13 to 21, every Saturday at 3 p.m. Young adults headed by Brother Shalem and Sister Iyay, ages 22 to 30, every Thursday, 8:30 p.m. Adult woman headed by Sister Arlene, ages 31 to 50, every Thursday at 8 p.m.
Adult men headed by Brother Rio, ages 31 to 50, every Sunday, 7 p.m. And senior adult headed by Rev Estela for ages 51 and up, every Thursday at 8 p.m. For online prayer gatherings, we have different schedule for the following. Fathers, Monday to Saturday, 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday, 5 a.m. And pastors, Monday to Friday, 5 a.m. Online Youth Fellowship every Sunday at 7 p.m. via Google Meet. And last but not the least, don't forget to like our Facebook page, Jesus Be Lifted Up Church. And click the subscribe button on our YouTube channel, JBLU Church. Praise. Sound. Check. Dako po tayo sa mission offering. Amen. Buksan po natin ating mga Bible sa Matthew 28 verse 19 to 20. Ang sabi po dito, kaya't habang kayo'y humahayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Verse 20, turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng mundo. Anong panahon? Amen po. Sa paghayop, sa ating mission offering po, bakit nga po ba tayo may mission offering? Kasi po, lalo na po ngayon, sa mission ng ating mga pastor, ng mga workers, kagaya nga po ng pagpunta sa Sagana, sa Mindoro, mamaya po, may mga gawain po tayo dun sa lugar na yon, lalo na dun din po sa Alaminos, yung ating bishop na nandoon po siya ngayon sa Mindoro, kailangan po natin ng pang-transport, yung pamasahe, yung panggasolina, lalo na po ngayon pataas ng pataas po yung gasolina natin at yung mga bilihin po natin ngayon. So, kailangan po natin ng support na makapagbibigay po yung, matutustusan po yung pangangailangan ng ating mga pastor, ng mga workers po natin. So, kaya po tayo may mission offering dahil ito po yung ginagamit ng mga pastor natin, ng ating mga workers sa pagpunta po dun sa mga lugar yun. Hindi naman po pwedeng maglakad po yung mga pastor natin. Sa layo ba naman ng mga lugar na yun na pinupuntahan. So, para po marating po nila yung mga lugar na yun, so we need mga pangangailangan po nila. I encourage everyone po na maging daluyan po tayo ng pagpapala, maging kabahagi po tayo sa paglaganap ng pagpunta ng mga pastors natin sa mga lugar na yon. At ang sabi po dun sa Romans 10:13 to 14. Ayan, sabi po dito, dahil sinabi sa kasulatan, maliligtas ang lahat ng tumatawag sa Panginoon. Sa 14 po, paano naman sila tatawag sa Kanya kung hindi sila sumasampalataya? Paano naman sila sumasampalataya kung wala pa silang napakinggan tungkol sa Kanya? Paano naman sila makakapakinig kung walang mangangaral sa kanila? So we need na, kailangan po nila ng mag-share po sa kanila ng gospel. Paano nila malalaman yung gospel kung walang magtuturo? Wala naman pong pumupunta daw po. So ang kailangan po is yung mga workers po natin, yung mga pastor natin, na makapunta dun sa lugar na yon. Dahil alam po natin na yun ngayon, sa lugar po na yun, minsan po, yung sa mga bukid-bukid po, hindi po kaya ng internet connection. Hindi po kaya ng, minsan wala pa po ng ibang kuryente. Kumbaga, hindi po kayang abutin ng internet yon, hinang connection po ng yung sa social media, hindi po kaya. So, ang mga pastor po natin, pumupunta po sa mga lugar na yon, kahit malayo po. So, kailangan po nila ng mga pamasahe, yun nga po, yung pagkain nila sa pagpunta nila. Kagaya nga po ng husband ko, nandun po siya sa Alaminos, dahil sinabi po ni Bishop na mag-stay po siya ng 3 weeks.
So, sunod po tayo dahil yun po ang sinabi po ng ating bishop. So, yun nga po, kailangan po niya ng pagkain doon. Kailangan niya po yung pagpunta nila doon sa mga lugar na malalayo po kasi yung gawain po natin sa Alamino. So, kailangan po nila ng panggasolina. So, para maging kabahagi po tayo, nandun po yung pagbibigay natin ng mission offering natin. Kaya, encourage sa iba, bawat isa na maging kabahagi po tayo at maging daluyan tayo ng pagpapala. Hindi man po tayo yung umahayo doon, hindi man po tayo yung pinapadala doon, kahit hindi po tayo yung nakakasama nila doon, maging kabahagi pa rin po tayo ng mission na yon. Kaya tayo po'y manalangin. Pag-pray po natin ang ating mission offering. Yes, Lord, Heavenly Father, Lord, marami pong salamat muli, O God, sa mga puso, Lord God, na handang maging kabahagi, Lord God, ng mission offering nito, Panginoon, upang marami pa po, O Diyos, na makarinig, Lord God, o mapuntahan ng iyong mga lingkod, Panginoon, na humayo, Lord God, sa bawat lugar kung saan, Panginoon, na hindi pa naaabot ng iyong mga salita, Panginoon. Salamat po, Lord God, sa puso ng bawat isa, Lord God, na handang magbigay, Panginoon, upang maging kabahagi, Panginoon, ng iyong gawain ito, Panginoon. Salamat, Lord, ikaw lamang po, O Diyos, ang maitaas, mapapurihan, Panginoon, at madakila, Lord God, sa lahat ng aming gagawin, Panginoon. At salamat ng marami, Lord. Ikaw po ang siyang kumilos sa puso ng bawat isa, Lord God, at sa mga taong magbibigay, Panginoon. Patuloy niyo i-bless ang kanilang mga buhay, Lord God, ang kanilang mga businesses, Panginoon, ang kanilang trabaho, Panginoon, upang, Lord, maging daluyan pa po sila, Lord God, ng iyong pagpapala at magamit, Panginoon, sa expansion ng iyong kingdom, Panginoon, dito sa lupa. Salamat ng marami, Lord. Pinupuri ka namin. Pinapasalamatan in Jesus' name. Amen. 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 Muli po tayong tumayo sa presensya ng ating Diyos. Patuloy tayong magpasalamat sa lahat po ng Kanya pong ginawa sa ating pong buhay at sa Kanya pong salita na ating paglarinig. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because His given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because His given Jesus Christ, His Son. Because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Because of what the Lord has done for us. Give thanks. Tayo po'y manalangin. Panginoon, maraming salamat sa magandang araw na pinagkaloob niyo sa amin. Salamat, Lord, sa inyong mga salita, Lord, na ibinahagi sa amin sa araw na ito. Na Lord, ikaw patuloy ang mag-purify, Panginoon, ng aming puso, ng aming isipan, ng aming buong pagkatao, Panginoon, upang mamuhay kami, Panginoon, ng kalugod-lugod sa inyong harapan, Panginoon.
Lord, linisin niyo po kami, O God. Cover us with your blood, Panginoon. Ang bawat isa na nandito, Panginoon, Lord, ikaw ang magpala, Panginoon. Lord, sa darating na linggo na ito, O God, sa darating na week, Panginoon, Lord, we ask for your guidance, for your wisdom, for your knowledge, Panginoon, na, Lord, mamuhay kami, Panginoon, ayon sa inyong salita, Panginoon. And Lord, pagpalain niyo po ang mga trabaho, ang mga business, ang mga ginagawa, Panginoon, ng inyong mga anak, O God. Na Lord, patuloy, Panginoon, na ikaw ang magpalago, Panginoon, ng simbahang ito. Ikaw, Panginoon, ang magpalago, Panginoon, ng inyong gawain, O God. Lord, gamitin niyo ang bawat isa sa amin, Panginoon, upang sa inyong kaluguran, Panginoon, O God. Lord, maraming salamat, Panginoon. Lord, we pray, O God, for your healing, Panginoon, sa mga may sakit, Panginoon. Lord, we pray, O God, for your provision, O God, sa mga nangangailangan, O God. And Lord, patuloy, Panginoon, ikaw maghari, Lord, sa aming buhay, Panginoon. Lord, ingatan niyo po kami sa aming pag-uwi. Panginoon, ikaw ang maghari, O God, sa lahat, O God. Lord, we praise you, O God. We honor you sa lahat ng papuri, pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin.